Ket padaanan nyo rin pagkasalitaan ni Solomon nga napauluan. Project. Ayan. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi. Edda kam nag-asawa kini Salome ti Salas idi addag doorbell. Siya akong tinapan ng ilukat tiri daw, Manong Nemi. Ket may nga balasang analapsat. Tina ilukatak. Sino ka? Ay sir, ni Cherry, ti anak ni nanang ko. Sinong nanang mo? Ni nanang Erlyn? Ay, saan niya ti masapol mo kininanang mo? At ako may baga keng kuha na, sir. Sige. Yung kadanunin sunat na likod ti balay. Madamang aglablaba. At dagayam nalapsat nga balasang anak ni Erlyn nga katulong mi Manong. Hanggang kuman ngagkasapulan ti katulong, tadududwa kami matlaing ni misis ko. Nag-aasawa kami ng dagiti anak mi, kada tabukod dan nga balay, kitakta kami nga rin dagit indek kada ito yung family house mi. Sa bagay, sa boleh mila tatam, mga sikaso ka rin iti masetas iti hardin, agdalus iti na panakkilen nga balay mi, ken mangilabag ka na kami, ken komporme, iti mabalim mi nga ipatrabaho ken kuana. Kayat na kano, ti agtrabaho mangged, kabuta, ti kanumad lang asawa na, kita agmulmulang ang bangbangkag itinateng, samit kanumad nga na siya at akang kanawin, kabuta, samit lang agsaya ti mulan, o kastang agtudo, dayo kanumad ti pagalan, ti pagsibog niya. Manong Nemi, kabuta sa anak ni kaskaso ti asawa, tada nasken nga araramidan na. Bale, sinurot ko ni Cherry, nga nagna, ti salas, sinalpot na ti dining room, sa rimwari ti kusina, lapan na dinanon ti inana, nga madamang agigil-gil-gil. Langin ko ti saritaan, dagiti agina, Manong Nemi. Nang, ay, allowance ko, anak, kaano na tinaudi, parang tilkukin ka. Kat naibusan na. Masapol ko. Ano serbi na nga nagpapabasa kayo no kontrol niyo at kwartang hitid ko kanyak. Hala, ano sam dato'y adda kanyak ng sangagasol. Nang basitan, muna ito sangagasol. Ang daming project ko. The project me. Project idi, project manitan. Kita kas na tagbasa, adot project na. Kita, manot masapol mo, 5 gasol. Nakanak ko, sangagasol lang dito, adda kanyak. Nga dito igatang kunto ti bagas, no nagawidak, tapno da luton mi kinitatang mo, kaya di kakabsat mo. Mangdit kayo na, kaya bumalik kayo man na. Ano serbi na nga nasiyat lagi ti amo yo, nga kangkanayin tag papabali, uri adun di bali yo. Ano nung ay ninanang ay project nga road, project. Lalabang nga road, anak ko ta, mangibagaak pa ila katakwada. Ti Makder, ti ina, ket simrek, napanak mo ti salas, o may simpre, o may dumanong sa dyain. Simurot mo ti anak na. Nga, nangignan ka sa nung nagpagpakaasi ni Erlyn, iti asawa. Ma'am, Salome, ada ti anak ko, kaya ada kanumanin project na. Ala, nayunan nyo kadian, atay, binalat, pangpangasi basit, ano saan nakadiak, please. Kinunatag pagpakaasi nga ina, Manong Nemi. Mano ka di, dinamag mo ti asawa. Imbaga na ti magasot. Ambil lang. Pagpagisungan dito tayo pitakak. Ito tayo magasot. Pakilista lang no kan ma'am, no manot na bahalikon. Sa mga makadanagan.
agpapabasa kagayam, di masapol ang asta. Isungarod nga, agubra kami nga, permi nga, igupit mi ti bagi mi agtrabaho, iti asawag ta, pagbasbasa mi, dato inauna nga anak mi. Dapay duwa nga, lalaki mo't nga, inaudi. Napiyan to lang no into no aggraduar, dan na pinas ka trabaho na, makatulong mo tanto, agad kami, para ka nagiti kakabsat na. Sige. Datoy. Thank you. Oh, Cherry anak. Datoy para ti project mo. Sige, nakarutin. Sinarunok manong Navy. Hindi makaruwaran. Cherry, mabit lang mo lang. Abi ka di, sir. Panagkita kita, kaslaawan ti respetum kininanang mo. Abi ko na kasta, sir. Ken maunang awan dayaw mo. Hanggang masaksaktan balasan ko, ha? Hanggang masaksaktan. Ito nagsarita kayo dyan likod. Namnamin doon sa lang nawagam tinanang. Sa di pa nagsungsungbat mo, hanggang na siya at nga pa nagsungbat, iti anak, iti inana. Di mo kunen nga biyangotak, talagang pakibiyangak, no, adda sa nga na siya at nga makitak, kita man nakibiyangak. Amam di kita anak mi, iti asawak, na disiplina mo amin ida. Amudang ipatag, tibannog mi. Iso nga, nagbalegi na, nagpindas ti biyag na ita. Ano nga project ti pangusaram iti dahil talay magasot? Basta project mi, sir. Project mi. Agbasbasa ka di matlaing? Ay, kamo na. Agbasbasa ka. Kapag kita nga saan, sir? Amom ka di nga ilalain, ti kwarta pagbambanugan, ti inam. Kito na, pakita ko nga saan mo. Sige, sir, maladaw ako. Biyangot. Ano ta ko nan? Awan, sir. Talaga man. Takay man lang ng ibaga nga makibiyang kayo, biyangot kayo, dita kayo. Nagpintas ko mga sipatan, tumpaan, tuktukan ti ulo. Ano dito mga minkat adda ka rin kitinaganak. Dida ang mga disiplinahin di kita anak da. Tapi ko mga makibiyang ang peso ngamin. Naibata nga kami ti kasdiga. Pinakisarita ti may isang anak idi na. Kaslaw na niyaman lang, inawat na ti kwarta. Di pa nag-thank you. Hindi sumre ka kung dito na. Sila da problema, Solomon lakay. Sabi nga, kinamakamunsa ni Cherry. Agor ka. Agkurso na da kan samat kang kuha na lakay. Ito pa nagipagpagor mo kanya. Bakit? At ka din uri namin sa langin na ramid ko. Ewan mo't ka di At nagbaling ka na pudno kanyak, Solomon. Dito ulit pagyaman yung manak. Ang apas dawan nagnuapin nga kinamaka mo, jay balasang ni Erlene. Nagsalutsutak lang. Ken binagbaga akla. Gamata, di mo ka din adlaw, nga slaod na idayaw na. Itay aawatin na ti kwartang itid ni nanang na, basta natay nakon ko nana. Di pa nagyaman. Itay sinurot ko iso na nga napanakisarita iti nanay talikod ng lablaba. Awan day dayaw na iti inana. Hanga napintas ti panakisarita na iti ina. Awagas ka na kita anak ta iti. Kaya, ano makisarita nakadumog da nga. So nakato ti timid na. Kasi ayat na obserbar mo yung kwan. Noon. Iso nga kahit ko ti makatulong. Katultulungan ta karoden ni Erlene. Taoresan ta ko mga kasapulan ti katulong, inalat-alat tapno, adda kanusweldo na ket adda pagbasbasaan na sa hambot nga napindas ti klase ti panagmula di lakay na at nga wa. Pero nakaroon nga, tulungan ta ni Arlene.
Kuhain ng maon sir na parang tulong ta kadakwata. Kaya kuha na, no di itultulong ta, hamat nga agserbi nga na siya. Ngayon itikat mo sa wala kay. Kasla, langan na nga charity. Kaya ti pangawag ko na ya. Sila di na amo nga ilalaan kani pateg, di pagrigrigatan, di kidakan na kay kuha na. Pagkunang matigas ta. Nadlaw ko nga ron. So ngayon tangit tulungan ta ni Erlene. Ta nakakaasi nga ron. Pero nga gubat na ti panagtrabaho na. Sigun kang kuha na kat uray sa jabalay da kat agawat ka na labaan na ta oray rabrabi kat aglablaba. Wala at akayat na nga makapagturpos di inaunang anak na. Yan nagbasbasa nga ta, dahil nga cherry. Kala niya, Solomon, ikat no, agatap ka tisang na siya. Nagsalsalud-sudak lang. Iso nga kasaridak to nga na yung bag ni Erlene. No kasano ti pa ng disiplina na kadigitan nakda. Iti oras ti merienda nang isagana ti asawak. Ket pinagsarding na pailaan ni Erlene. Tapno ti kasta ket aginana ket agmerienda. Nagsasamong kam nga talo. Ay na, maragragsakan na kayo sir, ma'am. Tata kayo tiya. Napatangak nga amok, nakasaysayaat kayo. Ni, kasamo yu pa nga agmerienda, ti katulong yu. Di ka kadimat lang marigatan, Erlene. Sir, nakarigrikat. Nunapsak tagsaw at awanti na nga. Kita, ganan ka, makanog sakit ka. O nga ron, datalaw na ipagyaman niya amanak, sir, may paharit ka na kami tagsakit. Kastamat ng kinilakay ko. Nagkakadibisyon nilakay mo. Pasaremat sumimsib. Pagpagikat kaluban nung kasyay. Supay paggastusan ng daduma. Alagan no sumimsim laing. Makita ko tibabalim mo itong iawid tayo mo kayong kuha na. Iniinutan na pasimsib lang. Doon na kita nakistak dito ang state side nga arak. Halaman sir. Halaman. Isupay nga malibre. Ay na nagsayat ka nga talaga. Kaduhan yaman di kita mabalim mong iawid, na saan yung mga gatangan, alam dito. Natutong ko kita ko kahit may pag-package nga papawid na kita yan, duwangan na kami nga dati abroad. Sakbay nga ag-expedi gijay, iawid mong tulayangan, suti nga di yung gatangan nga si Daen. Halakit ng sayatan, sir. Ngayon dati ito sa lutsud ko. Itay, imasdag kang ka ni Cherry, itilikod. Medyo simurtak, kat nang kuno ka sa nuti, panagsarita yung agina. Di mo ka di madlaw. Kasla awan unay ti respeto kang kat anak mo. Sir, kasi ka din pa nagsasauna. Kasla, nalalaing pa yun ni Sunang misika. Di parang susugbat ng awal na pulos ti pang-asim mo nanang, pang-asim ka ti ananang, please, ala, ito nga bambanog yun, announce yun, buhan na siya, at awang pulos kasi di ako mga panangibagan. Kasi lahat ay obligasyon talaga tinaganak, itibang pabasa ka iti anak na. Sila ti dumawat, gabuta, pabasain yung arod. Nga kasla din na amot ag ekonomiya. Project ita, project tumaninton bigat. Ala, no, kasi yung mga nangyayot panakisarita kanyak ti anak ko, sir, pasensyaan yun ako man. Api nga di mo dilawan, di kasi nga panakisarita kang kati anak mo. Tano dilawak ngamin, sir, kita tumangsit, adadamot ka tumangsit da. Sana kasi dyan, tinasya pa ng disiplin tayo na. Kahit asawam, no isudat agsalsalita kini Cherry. Hangka din nga kabuteng ni Cherry, ti ama na. Nung kasanot pa nagsarita na kanyak, sir, kasi mat pa nagsarita na iti asawa.
Ita tanasapa pa iting garim ti kasta nga og kahalit ti anak mo. Ken may sapay nga saludsod, Erlin. Talaga nga ta nga sumsumrek iti pagadalan ti anak mo? Anyat pangusaran na ti bagbaga ng alan nga project, nga project. Amom ket adda dagiti anak nga gungun dawayan dati kina inosente dagiti naganak kadakwada. Kasla tay adda kontribusyon ko kana subject, signature. Project. Ang kadi nga masango nga ta nila kay mo nga mapan mangmonitor kang kuana no talaga mo dila sumsumbre. Di na masango sir. Ay sus apo. Kasano no saan nga basbasa ni Cherry? Ket adun ti kastusyo kang kuana. Anang ngirnan. No tiya mariro akit dayto inti may katlo nga tawen nga panagbasa na. Third year college. Akit na siya unay no talaga nga impakpakita na kadikada kayo digiti grades na. Saan sir? Abay nito dawaten no kasta nga mabalin siguro ako na Erlin sobra ona ti panaki biyang mi. Ngem kayat na ka nga tulungan. So nga bumalik ka, may panggap iti kastusan ti basa nga anak mo, ikanda ka nga ikan. Tulungan da ka. Kaslaawan sa serbida ta nga tulong. No day ta nga tulong ket sambat nga mausar iti na siya at nga pakausaran na. Agkas kasera di anak yo? Wan sir, agkas kasera. Taada yo nga ron. Iso pwede di pagplete nga dakkel nga gastos. Kung taam di pagbayad mo iti pagkasaraan, sa mukintaan di pagplete na, tibigat ken malem. Baka nabimbinas to agawid. Amom, da kami idi, agpapabasa kami. Kami nga pinagkasira na kita anak mi. Masapul nga adada dito itirabi. Di mo amuno at pasama ken kuana, iti oras tirabi, iti pagkasaraan na. Pasensya ka, Nerlin, no, pakibiyangan da ka man, may panggap iti panang pataray, iti may nga pamilya, ya. Alakit, ibasar kumatlaat, panang pamilya mi iti asawak, nga nagbalagyamin di kita anak mi. Kabutaw nga di problema yun, sir. Problema kami matidiya. Ilagigdandangan mo adan college. Orek patpata kami di ang trabaho talaga nga. Empty pagsayatan na inot na ekonomiya di kita anak mi. Ken, tukas nga bakasyon at trabaho da. Dali pa kid di mabukudan da nga nagkapod ti nagtrabahoan da di may isang semestre ang gastusan da. Ala padasam to nga wagbagaan na di anak mo. Kaduam di asawam. Ken padasam yung monitoren. Kamuyo to obligasyon tinaganak saan nga basta rata mangyawat ti kwarta nga kasapulan ti anak nga mapanagbasa. Eskwela, kastusan ng eskwela. Ket monitoran nyo mo da. Supervisor nyo mo. No talaga mo lang nga agbasbasa. Ilo napasder palat panagbasa na. Ang kaso naman monitoryo. Kat sa mga agawid no adda masapul na. Baka Sabado ken Domingo kahampay kagawawid. Bagaman no din na payam mo nga labaan ti arwatan na. Iyaw awid na no ka digiti murag na sir. Tara dikat kanot danum sa jaya pagkasaraan na. Makita mo. Huri ka sa rutri at tinanom ti pagkasaraan no talagang ikalikagom mo nga labaan ti bugod mo nga arwatan. Maaramin. Babae pa nga kinataon na. Pasensya ka na biyang utak laulay. Ay, kahit kupit kasta sir. Dakil nga pamalagip kada kaming agasawa ti bagayo. Kahit huwag. Gusto ko na yo. Saan lang nga kwarta, tinasken nga maited, iti anak nga agbasbasa, no, di pamagbaga, na
parang pendek memet no talaga nga basa-basa no saan. Nabalabas nga ta ti makabulan manon nemi. Aw mati masasao ni Erlin. Ang kumaten inulit nga sinulsod no kumusta maten da anak na no niya basta kasla ilimlimad na pakidin ti umasideg kini Salome nga asawa no kasta nga bumali. Tano malpasen ket da kum nangeg do anya saritaan da. Kay masideg kini Salome. Ni Salome, ni Erlin ko na matasak ti Salome. Ay, gaya man niya. Ay, kabaw kan sama tila ka. Uhil, ubingak pa. Nabita pa ng retiro. Napi nga rod Salome kung kuhana kit siyak ti Salome. Agad ang kamali akbad layo nga. Tao lang. Dapat malawo ka na kayo. Nabayagin nga sa andak nga kasangon o kasta nga salita kayo. Bimali manin. Kailangan tanin to pasyarin. Pumastar tayo balay da. Alakit na siya at man ano kasta, lakay. Tamang baranta, hindi ang groceria, kalpasan na, hindi pastar tayo balay da, mangtid tati libre ka groceria da. Okay na. Naman ti mimpagana ya, masapul manin di anak na ti kwarta, da kanumanin project na. Basta project. Ano nga project? Basta project. Ano nga project? Kuna na kami dikit. Basta project. Kuna mo di anak na. Dikat kahit nga sawon nga, luk-luk kun ni Cherry, ti inana. Di amok bang nag-project ka no dakat di high school? No dakat di college na ako di mo ka project. Haan? Dakat project mo idi dakat di college? Sa talalang project nga magbaga project idi at high school, haan? Tsama na mo, baka ada sa balita na project. Ito na minsan, manunemi nga timawag kanyak ni amigo Ujong. Amigo, nabayagay na saan ka nagkuyog? Apay kaya't mga kuyog ta. Wala. Anda kami kabarbaro nga ako. Restobar ket mayat man sa jet atmosphere na ko na mayat nga pagpalabasan ti oras. Awisin ka man kung amigo. Kaya na. Pakid din nga saan. Nantangay, napigsatan mo't palaing. Panawan tapno, pasyar ko malat ng tano. Di tayo itong kabaylan ket timagnag, dahan tayo itong makapasyar. Haan? Kaya mo. Kaya pasubyan tayo, agtutubo tayo ata, di agtutubo tayo, mahilig tayo agbalong. Iti mga isang Restobar, manong naimi, naganar. Nabit pa kami ni. Apo na yung mas petipulutan, amigo. O nga ron. Nagmayat atmosphere na, ha? Nagmayat pa yung music. Kaya't mo, amigo. Rumamanta iti teenager. Digijay, nakahilera sa jay. GRO, digijay. Kabaylan ta kadapay. Oo, pakit ka saanan. Amam no, usaran, saan ngaglati? Ad-adang at tumadam. Pang-usaran nga ron. Kaya di bakit ko? Kaya mong sawan, nabayag mo nga sa mga binangbang ni Salome. Nabit pa ito na odi. At makalagip ka kat mayat man. Uri ako mo tumaram kaya man. Kaya, kaya dinang nang runa. No ubing, tiga bembang mo. Sadya nga banda. Saan nga GRO di kajay? Estudyante mat sarikitan eh. Lalaki, babae, naguri ka. Malasik mo ti may sa kadakwada. Sino kadakwada? Medyo ti malyaw dito yun. Nabintas.
Baka di kita estudyante nga prelims kada finals. Ano prelims kada finals. Nagmatrikula na kita sumapol dat mangted. Itad naman ti bagida. Tila bagbaga mami ko. Ato kakasta. Kaya dala mapagbasa ti bagida kita usared ang aramatin ti pintas kad lapsat da. Amom na diskarte ti amin nga kwa Pilipino basta lagi ti adda ka kalikagom na ket iso. Iso nga talaga. Kailangan ang cellphone ko. Hala baka makadlaw dami ko no picture ka wala video ka. Mabidlaing. Medyo isobin ko. Iso nga talaga ni. Oh. Medyo nakudrep ng malasin nga iso. Sa ako picture no ito ang lugar. Okay. Ebidensya. Asino na di aya? Anak tila bandera mi. Nakaangkanayon ko tungo damot kini inana. Project at the project me. Dito'y nga gasto nga oras, dito'y resto bar ti ayan na. Saan nga di nga nakadidilaw-law na? Estudyante, nga umay ti gasto nga lugar. Inana kita kakaasi nga mangyar arado ti bagina ang dalang maitid na nga kwarta pagbasa ti anak. Kung naktupi namin. Nakasaysayang ti panawan. Nakasaysayang digiti kwarta. Manong nami kabigatan na imbaga kini Salome. Panawanin apno tong palenta ti kunata nga pumasyar tayo di balay da Erlin. Kapata dan ni Erlin sa dieta saan nga simbrek kapata ang dragpas na namin pinsan iti Kalman dagiti trabaho na ditoy. Ket haang nga umaita kapata atut awat na nga labaan na. Inta ita. Inta pala muna groceria. Kasda nga ron tinaramid mi, manunemi, idi, tamakadanon kami, dito ti balay da. So put into duda. Sos nung bagyo, baka agad no, agbakbakwit da. Ay, nakakaasi ka talaga ti panagbiyan da. Makita, iti panagbiyan da. Dahil talaon iti kalkalikagom ni kita agasawa, nga makapaggraduar, kumat ni Cherry nga inauna nga anak da tapno isut mangitag ay ti pamilya da ngem o day ta ka manen lakay husga manen ni Cherry Jesus apoy mamam to ti pakita kada kuada no de ni Erlin anda kami ay sir ma'am hindi sa ko ti dua nga lakkel nga bag, eco bag, eco no kaya dyan? Puno sandubag, eco bag. Ito na nilakay mo ya. Ito dyan, sir. Ay, Dilpin, umay ka dito. Ay, ita kayo. Jojo kayo na, John. Makatoy. Tuwa nga ba rito? Mas lalag kataob. Iso, da Sir Solomon kani Ma'am Salome digiti amok ket digiti duwa nga lalaki nga anak ko sir nga adyan ni Jenny Jenny lakay ko umay ka ala sir ma'am api sinurpresa da kami esto gayam di balayo ako sir umanay kam matkidi kaya nakasanon ng bagyo bakwit kam no kono bagyo nakastang tutudok at ado dagiti agtedted. So karon nga yor oray mi nga makapagturpos ni Cherry tano adton na pin sa trabaho na kita. Dati kumabalay ti mo na nga tarnem mi. Dumalong kay dito nagkakonak kumasar ngem dito latan ore ket dalamis. Mangirwar kalatan di bang tugaw nga pagtugawan tayo. Delphin. Sir, gamang kami ta sinarong karada kami kababayin pa
Kaya gamang kami kada kita interview. Kumusta mo ti panagmulmulam? Harikat, sir. Adayo ngamin ti pagkapuan ti danum. Anang arti masapol. Anta ko kusukos. Kusukos. Anat masapol ti kusukos. Kuryente ha, maglang. Kuryente ha. Ngayon mamaliman nga diyan chat. Rhythmatic pump. At bumba iso na lang talangato. Ngayon no adda magatang ori basit lang ako at motor pump. Sakam adda pagurnungan bititanum. Iyat. Bagam, kung taem no anya di kiti masapol mo. Kaya? Right. Amin masapol mo. May panggaptid na nung. Kanda dumupay. Ikaw na, takdar taman, tintaban pa siya rin. Kinasyar ko. Kuka mamin di kita. Pamulmula laeng. Obno mapanak agabang kita. Handamat awatin na makita damit nga basit. Una ta dimot na pinas pa nakadevelop na. Baka serkan peti ko no da makalusot nga kalding o baka at serkan da pa Tikiti manok ngay. Kakaasik amang bugbugaw ka kawadan ako. Oh, Jesus. Aladam sabi ka diti screen. Tapno hanga makastrick diti manok. Oh, matigatang timayalan. Sir. Sorod nga ko kung time na masapul mo. Yeah? Kat, amom, mahilig ka kabat kakastoy. Nagkukobingak. Diyan lugar mi. Mahilig ka. Nagmulmula. Okay? Danom, panakaalad na. Kaya kumusta nga iti ko Panagmulam, damilag ususram nga ganagan. Mapanak no ka agala ti kaumanyos kada. Amom ti karamit ti organic fertilizer. Ada intenda kanya kiti nga kuha, sir. Pamphlet. Kita basbasaid. Kita pasaray sursurutek madangin. Adi mata kutunan. Ada solusyon na amin na ita. Mapangkakuha kami nagseminar. Tapos tikas tagat may pasagip-sip ka di amin. Ba, tasyak tulat tanti mang seminar kayo nga. Nakasaysayat kayo ng asawa, sir. Nakasaysayat kayo. Iso nga ron, nga kunak iti asawa. Ituloy ta nga tulungan ida. Nga man nga ron sa serbina di itulong ta, tadi papalan na kita alamat usarin ti usto kunak. Numanan umay ni Cherry, dumawat iti pang project na kano. Ano ka di kaya monitorin ti anak yun? No adda gundawi ko no kakit mapangkumot pa siya rin iso na inja kasera na. Awan inja kasera na ta di eskwela da. Mapanak no kan di eskwela kit adda jay. Pakitat man nga da. Obra na. Di ka tipada ng estudyante sa sarita da. Ano ka di pa nakita at card na since nag-first year, nag-second year, nag-third year? Hampay, sir. Bakit? Tadyayin. Basta, iba kamo masapol mo. Sakto ba kamo? Di water pump, di host, di screen nga kwa. Umay ka tutulungan. Ikang ka lang roon na kita maaramat mo, umay ka pa tulungan. Hanggang mo sir. No, bayat to panagapitan na kita. Bayadak to inutan ti may na magastos iti itadyo. O na dapat lang. No, aglako kan dumating ti ato agad kita ininutan mo na bayadan di water pump kaya nagastos ng host kanda dumapay ang screen. Manong name ni Erlin tinangisagana iti mabalin mi nga midiyandain. Nagdararas manong name ng lingta tiya saba, dipig ka saba. Dito lang ti mabalin mi nga pamiryanda, bunga ti sababi. Sir, ma'am, kaya napanagimatang ti juice nga tinimplak. Okay. Pero malang ta mga ro, tililingta nga saba. Ilag may miryanda kami.
nakasalitam ka din ti asawa, may bang iti pa nakadisiplina ko man ni Cherry, Erlin. Nagsalita amin, sir, ng talagang natangsit ti anak. Iyaw awak ba ito natay pasaktan ni Delphin? Tama nga no, adad nga rebelde ko nak no. Saktan mi. Amom, panangisuro ti may isang anak. Noobing pay, bautem. Naskin nga bautem at bautem. Sa to sa lutsudan. Amom ka din no api nga binaot ka. Binaot ka, kapag tamadit aramid mo. Kat no sa to na aramidan, saan kanton nga babautem? Hindi kasi diyan kanakailan ni Cherry. Talagang rebelde. Tabaka itala nga si Patenyo, hanyo binaot idubing pa. Nada ipabuyak ka na kayo. Tatoy, kada nyo. Malasin nyo reta? Ti anak mi na ito. Ano to barada? Nagiinom ta. Rabi. At babae at lalaki. Kaano ito, sir? Dirabi na lang na ito. Kinamta date the time. Inawis na dati amigo, na pang-ijay, kabarbaro nga, naglukat nga resto bar, nakita mo ito dyan nakijay. Barkada na dito, siguro, naiawaan dyan nakyo nakibarbarkada. Kaya tapos di kasi takit at kwartana, nga iambag na ka nagidibarkada na, o may dumawat ka ni Erlin, kung na project. At saan mo't nga awatin na kita barkada na, awan tiyambag na. Nung makiininom lata, awang matagastos. Baka na pa'y boyfriend na. Baka saan nga virgin ti anak niyo. Ay nga, tinasiyat nga ramid naman siya. Natangken nga sangi ti ama. Namang disiplina. Amang balbaliw ti biyak ti may sangana. Sabi ko matasampay nga nalato ti amin. Ti aramidan nyo, pagawidan nyo diyan nyo. Tawatan nyo dagiti ko. Mabangkay po masyar di pagadalan. Di eskwela da. Nasumsumrak iso na saan. No may kamanon iso na. Baka di Preacher College pa ilang kit awanin. Paunay man din magpepeso da ito, sir. Manon nga tawin nga. Inyar arado mi tibagimi tapno mapagbasa mi. Tadyan na namnamain mi nga numalpas da ito nga tawin. Agportsir ton. May salangin nga tawin naggraduar ton. Erlene, ada kadagiti naganak. Iti mga supervise kadagiti anak. Kas kunak kang kaidi. Nga damit lakada kayo. Nga saan kila basta mang ti kwarta. Di ba nagpabasa iti anak kat saan nga basta iti na di kwarta masapul na. Monitorin nyo, supervise nyo. Nasumsumrag matlaing mo saan. Noan niya, pagbaga na nga project, nga basta dumaw, ti kwarta project. Agawid kami, saan nga mapupusti pa nagyaman siyempre di asawa. Nakasayat kayo, sir. So karon, nakasayat kami, ngayon saan nga agbanag at itinasya at tikinasyaat mi, aon siya sabihin. So nga, ulitek, at dakada kayo ka naganak, nga mang disiplina kini Cherry. Talo nga aldaw nga saan nga simrek ni Erlin. Api nga ta. Kalpasan dito pa nagkapumidjay. Ala kita ornongan tala talaga di murang ta. No may panggap ti panangasikaso iti masek iti mula iti sango, mabalin tamat nga pag-ekserisan ti agsapal akay. Panagdaos diti uneg, Diyos saplidan damit lata, pumpunasan na tapno may katigiti tapong. Naging kang iti may sa nga bigat iti Domingo. At daag dordoorbell. Siya tinapan ng ilukat iti ridaw.
Nakikitutak. Ni Cherry? Awan ni nanang mo. Ang siyempre talual daw tan, may upat itan na daw. Sumasapol mo? Nadaman yung project yo? Sir, imayak, dada kayo tirantak, dada kayo kini ma'am. Nakit sobrit ka nga da. Malasan ko. Tugaw ka. Salome, ada ni Cherry, data kanot masapul na. Umaya ko, lakay. Ita pa lang makitak dito yung balasang nakadumog. No, kasta nga umay dikit. Nakangat nga ito, titimid na. Kapag dumdumog ka, di ka magdati akasta. Di mo sa among dumog ini. Mababay na karot ka na kayo, sir, ma'am. Mababay na ko na. Ano ka makabay mo? Naggapo amin ka na kayo. Dikit ikinastos ko. Hanga naggapo ka na kami. Naggapo kininanang mo. Natrabahuan na. Nagrigligatan na. At ang arti na sakit. Kaputa. Naibarkada ako. Naibarkada ka. Kahit nung hasta ka dumawat ka kininanang mo iti kwarta. At a project. Ngayon hamit ang project. No, dikit ambag. Iambag mo ka na iti barkada. No, tuloy ang ligaya. Moon, sir. Naibarkada ako. Kahit nga sawan, awang pulos na nalpas mo. Nalpas ko iti first year, college, na kompleto. Ngayon iti second year, nagsardeng ang idin. Saan ako nga sumsumrek. Ngayon mapanggulat ang danunin di kiti barkadak sa diyay. Di ka tinagpatinggam lang first year college. Un, sir. Sayang ti doang atawan. Nga din tultulong mi. Nga ikarkaro ni nanang mo. Nagbaling awan sa Serbina. Un, sir. Kasano nga naamuan, di parents mo. Pinagpudnudak. Sandak nga ininggaan, naging ganak niya ka nagpudno. Nadi mawat ti pamakawad katatatang hininanang ko. Ore no saan nakakinabil ni tatang mo. Nasipatdak na rod. Nanarawadan ti pungtot na. Nang runay di maamuan na nga. Patinggak lang ti first year. Nga nasayang ti doang atawan. Di mo lamulos met pinanunot nga datang agas-gastusam ti awan Serbina paglengling etang nga pagrigrigatan ti inam ken ti amam. Pagawanan tak, sir, ma'am. Imbaon dagdatatan kinalang tapno mayak kata kayo. Itata na amiris mo ti bidtot mo. Anang artiplanom. Sampai nga nalado ti amin, Jerry. Ubing ka pa eh. Didakmatan kayat nga pagbasahan pa datatan kininanang. Unada nga agsapulak ti trabaho. Sige. Nagsapul ka ti trabaho. Di mo ka di kayat nga sikat timang sukat kininanang mo ditoy. Sir, ket ditoy ka nga grubuat ka mo pa nagbasa. Numalpas mo amin nga trabaho. Nagbasa ka kabayatan nga agtrabaho ka kada kami. Awa mo tinatag sinuuni nga trabaho dito eh. Amo man tlatagla ba? Amok, sir.
Masadutak lamin iti. Amom taglaban di. Sikat ti mangilaba kada kami. Amom tagluto. Iti lang gagangay nga lot 20, sir. Lot 20 may isang anak kurapay. E mabalin na ka matususuruan ni ma'am mo. Kaya nga lain, sir. Ngayon, basta lagi ti karim. Nga idyam ti barkada. Ikarim. Nga ti maitad kang kang kwarta. Nga pagtrabaho am. Kahit madaman kurang na. Itad na kang kang libre. Pangtulong mi kang ka. Basta iserbing nga nasyaat ti kwarta. Kaumpay boyfriend mo? Kaumpay, sir. Ti virgin ka pala ita. Ang kaskakarida do mga barkada to, kat ada mapupuotan na bebembangda. Dadamat ko rin ti pagyamanak, sir. Ori amok tuminom ko tiyan itulo ka mabartay ka. Good. Sige. Anam ako na, Salome. Akit mo, ano decision mo? Lakay akit iso. Uy, basta lakit may karinang idyan ng ti barkada. Agtrabaho dito, isok mang sukatin kini Erlin, ket agbasa. Irapin na tagbasa. Imar arakop ni Cherry kada kami nga gasawa. Ket nagkari. Imay nga rod manunemi dagiti talo, idi na isaganan ni Erlin ni kita ruwaten na. The Delphin kini Erlin, o ni Cherry, di aruwaten ni Cherry ko na ko. Sir, ma'am, nagyamyamang kami kada kayo. Larawan, kita kunak ngarot kang kaidin, awan sir sarbi na nga tumulong kami nga gasawa kada kayo. No saan ba't nga may usar, iti na siya at itultulong mi. Ita, itultulong mi tibang tulong, kat mismo nga ni Cherry nagyan dito eh. Kat si Delphin, kumusta matigitay ko ah? Napintasan sir. At amat danong nga kuhan. Idang taong minalam nga pagsibog sa hanan nga sumrek di kiti manok and dadumapay nga agperdi ti mula. Pasyaran nga to. Pumasat kam to, sir, i-schedule tak parchik to dati may sakal ding. Hello, i-schedule binto. Manong nemi, nutulungan ti padam nga tao ket tulungan na ti bagina. Tati ko nadang umuna nga tulungan ti bagim sakbay nga mauray mo ti tulong ti sabali. Tulong nga kapukin ni Apo Diyos. Masaya ti anayas ti amin. Kabuta talaga nasapang agriing ni Cherry. Ano nga na ti trabaho na agluto ti pamigat. Santo mamigat kami, grubo at mapanagbasa. Adubat lata di kiti lukan, nga mabalin na nga sa dahin dito, yung mapanagbasa. Nagbalon ti aldaw, kati malam, agawid, trabaho man na, nagluto. No ti Sabado, ken Domingo, mapanamat pasyarin ti pamilya na. Kat mapang kami matagpasyar no ko akit na yun. Nakalaplap sa di kita ro, mola ni Delphin, ken talagang okay yan, awang problema. Ori saan ngagtudo, damit lato sa rin na pagsibog. Kaya nasusurwak mo ito nga, nagaramid, iti organic fertilizer. So, nanay, no kasta nga-harvest da, umenda kami matparamanan, siyempre. Naimimas din natin makapuros, kaburas. No kasta nga, nang naroon, no, gusar ka ti organic fertilizer. Nga saan da ngagpaspasyot, gabata, mabuting di kita insekto, no ti osaram kit organic fertilizer. Kaya tayo, talaga. Ket ni. Natulungan mi ni Cherry. Ket babayan ti pa nagtinulong di kita kasawa. Kada diyang project da. Ganyan. Mapagbasa damat nga nagsaruno di kiti duwa lalaki nga anak da. Ket no kasta nga agproblema da for emergency umasidag damat kada kami. Ket nalukay dirik nami nga mangted. Gabutan tumulong ka agtaw di ti kaungan tapusom nga awan tururayon nga supapak. Tani Apo Diyos, isunto, iti mang supapak kadagitang nga panangtulong iti padang nga tao. Ganda nga, kaya napigsa kami nagpailay, nga damat pension mi, sa mangmangted iti anak mi, iti ayuda, ori saan da mangted kumanang, mangmangted damat, iso da kita, iti aramatan mi, nga panangtulong kadagitang kasapulan ti tulong. Nagraduar,
manong nemi ni Cherry. Ket kinid daw na pekid di ang siyak di mga abay king kuan. Ay pag siyak, itatang mo ako ng nanang mo. Sigawan. Ito ito nga rin nagbalingan ninong ken ninang sir. Ito no, dumting agasawa kami kada di boyfriend ko. Nadaga di boyfriend nun. Andan sir. Nadaga di napasamak yun. Ahon pa sir. Trabaho ka ba lang muna. Gurnong kayo. Yan tulungan mo kita kaamsat mo. Ore kabaylan na tatangkin nanang mo. Timang pabasa ka na kuwada. Awag kasmat lang ito maramanan damit ti suweldom. Uwan sir. Kasta itong taramida. Ang nanti amin manong. Hindi at ng trabaho ni Cherry. Jabalayda. Tiya in project na. Kasta ati project. Ha, Cherry? O ninong. Ore no mabayagpait kasarbi ang ninong latan. O ninong. Masapol mo ti kwarta, gaputa, at the project. Tip anot project mo? Jabalay. Oh. Kahit gaputa kahit minti tumulong, o rin natulungan ta kan, numan at pagkurkurangan na, adamat contribution mi. Yeah? Kung kami amin nga kwa, numan semento, hollow blocks, ano pa, galba, kung kami, landok, ni? Balik, kung kayo madla amin sir, ninong. Hindi pa nagka-labor lata na. Di pa kamo. Sikan ti pang labor. Tada kami ti materialis. Alaman, thank you ninong, ninang, thank you. Kaya kita pintasan ti balay na. Oh, sa alang makunang balay ti sang kasapulan sang kapuyan. Naggraduar, nagsarunong nga naggraduar, nagtituwa nga lalaking anak da. Kaya pagpintasan na nag-graduar iti kin-agrikultura. Yeah. Kin-agriculture. Kaya sunod imang tutulong kini ama nang develop, still ang nang-develop kada kita naskin nga ma-develop sa diay. Irinto ta engineer ti adjen ni Cherry na ni Cherry ket accountant engineer ken may sang agriculturist. Ipigsamon pa lang kita agasawa nga Erlin ken Delphin. Akasumat kinapigsami kini sa luming asawak na mapay dandani kami madaanin iti apo ko dito. Nakunada nga talagang itultuloy mo, kinasiyat mo, ti padam nga tao, kaya nadamat pagpakaringguram kapag lingatam, agad manayon tibiyag mo. Nanaruna, kat saan tayo matalipilipatan ni Apo Diyos. Dito nga rin, ti pagkasalitaan, nga nakimburay, pakasalitaan, kas may isang observer, ngayon pakasalitaan, the Cherry kan ti pamilya. Sabay ko manong name it at damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag. Tuwing nga tagyamang nga pagayam mo, Solomon. Thank you, Sir Solomon. Ito yung panangiburay ka dati nga pakasalitaan,